Hello guys, Jomari here. Welcome back to my channel. At ngayon, gagawa tayo ng bagong challenge. At ang mechanics ng challenge na ito ay bubunot ako dito sa basong ito. Nakapansin niyo yan. Bubunot ako dito ng makeup order na kung saan. Yun nga, yung pagkakasunod-sunod ng makeup brands, I mean makeup na gagawin ko. And then, dito naman, dito sa basong place na lalagyan to, bubunot ako dito ng makeup tool na gagamitin ko. Whether powder brush, basta. And let's see kung ano mangyayari sa mukha ko mamaya. So, the video will start in 3, 2, 1. And without further ado, let's get started. Setting spray. So, setting spray na guys. Nagamit tayo ng Michido Matte Fresh. Alagyan natin. So, magsa-setting spray muna tayo. Isa-set natin. Ewan ko ba sa ginagawa natin guys, kung ano itong ginagawa natin. Nagsiset na tayo kahit wala pang makeup na ina-apply sa mukha. So, feeling ko okay na siya. And next, bubunot na tayo ulit. So, sa crease. Crease, guys. Dito yon. So, bubunot na tayo ngayon ng tools dito sa kabila na baso. And then, ang gagamitin natin sa crease ay ang packing brush. Yan. Packing brush. Ito ang gagamitin natin para sa crease. Kylie eyeshadow. So, ito siya. Siya guys. There you are. So, ito ang gagamitin natin sa crease. So, mag-eyeshadow. So, itong muna. Itong dalawang ito. Siyempre, packing brush ang gagamitin natin. So, mahirap siyang i-blend. Next na gagawin natin ay pagkatapos ng eyeshadow, pagkatapos ng eyeliner, setting spray at saka eyeshadow, tsaka lang tayo mag-foundation. Diba? At ang gagamitin nating makeup tool ay itong contour brush. Napakagaling talaga. Ayan, contour brush. So, once again, kukuha ulit ako dito sa aking makeup tool ng ating contour brush. So, ito. Ito ang contour brush ko. At ito pala, nagkamali ako. Ito yung contour brush ko. Foundation na tayo. At ito yung foundation from Carol Vincent. Hi! So, sila yung mga kasama kong nag-overnight. Nasa bahay ka. So, mag-a-apply na ako.
So, lagyan natin sa leeg para hindi sayang ang Try for a while. So, ito na. Okay na yan sa foundation. So, next, bubunot ulit tayo kung anong gagawin natin. At, ang nabunot ko ay contour. At ang gagamitin nating brush ay sponge. Sponge. Yan. Gagamitin natin na ito. Itong sponge from Trekkie. Ito na ang ating contour. Naked 3. Actually. Kung hindi nyo... Sobrang tagal na to sa akin, guys. At gagamitin natin siya. After foundation, let's move on to contouring. So, gaganito lang natin yung iba. So, by the way, alam niyo ba kung ba't kami nag-overnight? Kasi gumagawa pala kami ng mga projects just like that. So, tsaka nag-i-encode. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong ginagawa namin. So, pati sa noo maglalagay din tayo. Konting contour. Nagmumukha na po akong katawa-tawa ngayon. And then, so as usual pala, bubunot na ako dito. Hindi na natin siya i-blend para hindi siya against the rules. So, next. What's this? Masyadong malo. Ayan. Concealer. Ang gagamitin nating brush ay blending brush. Yan. Blending brush. So, blending brush ko ay ito. At yung concealer ko, where's the magic? Ito, Nichido. Ayaw mag-focus, guys. Basta yan, Nichido. So, maglalagay na tayo. Actually, paubos na siya. Pang 2 years na to sa akin. Okay na yan, guys. Okay na. Okay na yan. So, next. Medyo okay pa naman tong mukha. Mabulit na tayo. Powder sa wakas. Powder. At ang gagamitin nating makeup tool ay eyebrow brush. What's this? Eyeshadow brush. Ayan, eyeshadow brush. So, here. Ewan ko lang. Siyempre, gagamit na tayo ng maganda. Here's my Nichido powder na paubos na, guys. Kung sinong gusto magbigay or mag-sponsor or magpadala sa akin, just email me or message me on Facebook
That's Mikey Mercado, M-I-K-E-E Mercado. At baka ma-feature kita. 150 lang naman, di mo pa ibigay. Okay na siguro yan. So, biblend ko na lang gamit ang eyeshadow brush. Okay na. Next guys, at kilay na lang. So, okay na. Next. Oh, my favorite part. Once again, the brows, eyebrows. XXL. So, hindi ko na kailangan gumamit ng tool kasi meron na siya. At hindi ko na rin siya kailangan i-blend. You know, I'm a professional, you know. Tada! So, gagamit ako ng Anastasia highlighter. So guys, sa pagkikilay may technique ako na i-share ko sa inyo. Pag pencil ang ginagamit ko tong dulo niya para i-blend sa harap, para magmukhang faded. Para magmukhang faded siya. See? More faded, more beautiful. So, I'll be back with isang eyebrow. Bye! So, okay na nga yung brows. And then, so next. Yun yung brows ko. Buhay na buhay. Pumapatay. Next. Lips. At ang gagamitin kong lipstick ay itong Sephora. Nude lipstick. So, ito siya. Distractable siya. So, guys, wala ako na. So, okay na. Next. Lid pala. Lid. Ito guys. So, ang bala kong gawin dito pala ay black. So, where's my camera siya? Ito na ang gagamitin natin ay ito, black. Ito. At kukuha tayo ng fan brush. Fan brush. Fan brush. So, ito. Surprise party victim. Party hindi na. Siyempre, mautak tayo. Surprise party. Oppurnitey pala.
Instead of love that they give you an opportunity to work. So, tignan na lang natin. Yeah. Is that good? Okay na to. Next. Next is nose. No nose. A lot of experience. Wala na. And gamitin ko ay stippling brush. Stippling brush. Stippling brush. Ito yung gagamitin ko guys. Para sa nose. Tip of tip. Tingnan natin kung ano pa yung mga naiwan dito na. Ayun. Lip brush. Spoolie. Finger. So, para ma-finish tong look na to, maglalagay na ako ng highlighter. At I will be back in a minute at ayusin ko lang yung aking ayos. So, ayun na nga guys. Anong oras na? Anong oras na? 11. So, 11:11 na guys. At I wish mag-click sana tong video na to. At, yun. Kung nakikita nyo, ito na yung final look. Yan. So, naging maayos naman yung kinalabasan ng makeup ko ngayong gabi. At, since gabing-gabi na talaga at baka masigawan tayo ng kapitbahay, hindi na muna ako mag-iingay. And then, ngayong gabi din pala, huwag kayo magtataka kung meron akong mga video na pare-paresong damit kasi same time, same day ko ginawa yung video na yun. So, ayun lang for tonight, guys. It's already 11:11 p.m. At don't forget, guys, don't forget to give this video a massive thumbs up. Bababa. Please don't forget to give this video a massive thumbs up. Please subscribe to my channel. Nakikita nyo po yung color red sa baba na may nakasulat na subscribe. Pindutin nyo po yun at mananalo po kayo ng iPhone 7. Tapos, yeah, you should subscribe. Tapos, pakiclick na rin po yung notification dun sa tabi niya, yung parang bell, para ma-notify kayo kapag na-upload ako ng bagong video. At, dapat manood din kayo ng video ko kasi kung sino yung nakasubaybay ng pagputi ng kilikili ko, gusto mo yun. Ayan, guys. Medyo pumuputi na sila ngayon. So, without further ado, sige na guys, bye-bye!